ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako ay kanyang kinukupkop at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at ng buong katapatan at sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Moving in from the east, Super Typhoon Haiyan grew to a colossal 500 kilometers in diameter as it edged closer to the Philippine Islands. Its sheer size wide enough to impair a third of the country. But like most communities lying on its path, residents of the Bantayan Cebu province fell prey to the quiet calm before the storm. Pag-abot sa itong baging Yolanda, wa may kalibutan yun, natin mahitabo. Kung sa panahon nga tinaw kayo ba, balik na mo, wala, wa. Ang atop, purot na yung atop panglupad. As Haiyan recovery operations commenced, Red Cross committed efforts to victims in far-flung barangays. Since then, over 53,000 shelters have been built across the country. Most of them erected right in their same exact location. Barangay Paypay, Daan Bantayan, Cebu. A piece of land changed all these. We identified Paypay because it was right on the path of Typhoon Haiyan, so it was hit really hard. The site, we had actually a donation. The sister of Mayor Coro of Daan Bantayan donated this lot to the municipality. With a 1.3-hectare donation to the municipality of Daan Bantayan, valuable resources eventually made its way to other essentials. Funded by French Red Cross, construction of the 128-home Paypay Permanent Shelter Resettlement Project is now underway, making it one of the biggest community of Red Cross beneficiaries in the country. And we worked very hard in partnership with Habitat for Humanity to make the design. So this is all permanent, full concrete houses. We're looking at 128 families, approximately 750 people. Designed with complete amenities, the Red Cross Paypay Permanent Shelter Resettlement Project also commits itself to ecological preservation by integrating the use of natural energy sources. Electricity here in Cebu is quite expensive, so what we're trying to do here is to bring people power, electricity that will come from solar panels only. So all the electricity of the site will come from green energy. With construction underway, beneficiaries are also rebuilding their lives. Red Cross provides trainings and assistance programs to future settlers. Among them is 36-year-old tenant farmer Ray Lederos, who defied convention by picking a razor for a living. Sa una, magmaumar ako. Permiro na kung kuha na to, manukan. Ang gipili na ako. Ang manok, di mong pwede nga dadon diri sa kuhaan, sa resettlement. Ako lang balhin lang na ako barbershop. Madadaso na diri sigurong barbershop. While others are fortunate to continue previous livelihoods, Lederos is wisely adapting early to a new life waiting for him at the shelter project. This farmer turned barber quietly hones his skills inside a tiny shop he built. Pagpanghatagod sa kuhan, Red Cross tong kwarta, ipamalit na ako ni gamit sa kuhan barbershop. Ako ra magunay kuhan yang matao, anak ko dahil largo sa ko. Layo naman kay mga to pas laglungsod-lungsod. Liti pa sila. Nahuna ako nga kandagan sa ni customer nako dire 700. For most beneficiaries, the shelter project provides a house they can call their own. But for Lederos,
The Red Cross Pai Permanent Shelter Resettlement Project is an opportunity to transcend traditional barriers separating tenant farmers from self-determination. Nindo to nasa lugar para sa kuan sad. Tangan ako barbershop nako. Ganahan ako nga makuan ako diri. Mabalhin ako diri. Personally, I'm very happy because I can see that people are eager to move in. The majority of people will luckily be able to keep the livelihoods they had previously. Some other people want to adapt, want to change, and see this relocation as an opportunity. Kuan bisag human ng Red Cross, kaya na siguro nako nga manginabuhi nga kuan. Karon nga naa na ko'y panginabuhian, dili na siguro ko magsalig sa iban. Iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako ay kanyang kinukupkop at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at ng buong katapatan at sisikapin ko maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. What began as scientific theory is now a deadly phenomenon, and never has global warming achieved massive awareness since Typhoon Haiyan wreaked havoc in central Philippines. Images from the mightiest storm ever recorded led countries to examine its increasingly devastating results. But a year earlier, international response cooperation was already preparing the world for a big one, devising preemptive strategies to minimize its toll. In the Philippines, trainings for Red Cross disaster risk reduction programs were underway when disaster struck, and Panay Island was on its track. Before sa Yolanda, nag-training kami, so dapat sina ihambal manamon sa amon mga pumuluyo dire. So galing na alangan kami kay nag-abot na si Yolanda, naunahan na kami ni Yolanda. Dito sa Panay Island. With no time left to instill newly acquired measures down to communities, 40-year-old Red Cross community volunteer Marian Andrada, along with barangay officials, raced against time to implement risk reduction procedures. Residents of this riverside community remember the day. Diri sa barangay sa Santa Cruz, kinahanglan gid sir ang mga tawo nga maglikas. Tungod malapit sila sir diri sa suba. Gin pangbalay-balay namon sila, kutob may mga balaan namon na may mga kabataan. Dami akong nakitang tao, ng daming tao hindi ko kilala. Ang sabi ng mga tatanda, may parating na bagyong Yolanda. Relying on freshly acquired knowledge, Andrada and fellow volunteers managed to keep everyone calm as they prepared them for evacuation. News bulletins from the Category 4 megastorm prompted everyone to leave. Sinabihan kong nanay ko, nanay, may parating na bagyong Yolanda. Sabi niya, alam ko na yun. Nagbakwit na kami. So ang amo lang nga ginahimo, kalma lang. Preparar lang sa mga dapat naton nga dalon. Sabi ng nanay ko, maglipit ako ng damit, ng short, kag pante.
Ay kung mabasa abi imo bayo, di may ilisan ka pa. Ako, kabuli ko kay Manang. Kay darating ng bagyo. For safety, residents of Barangay Santa Cruz gathered together inside a church as Typhoon Haiyan cut through Panay Island. Dito ba sa simbahan ng damo tawo? Gapamuya sila kagatangi sila. Nagamo sila gatangi sila tudo-tudo. Gano abi ang bubong gawasak-wasak na. Takot ako. Dahil hindi ko na makita si Mana kag si Kuya, si Mama kag si Papa. Luckily, everyone survived. 18 months on, Andrada and her fellow Red Cross volunteers continue to instill awareness in different communities. And along with it comes the fulfillment of knowing the difference they can make in staying a step ahead against the threats of global warming. Sa evacuation center. Matapos ang Yolanda, gintudlo na namon sa ila ang amon naging trainingan. Ginakatuan gidya namon sila sir sa ila mga panimalay. Iko pa ang balay. So ang ina ang Kay happy gid ako ya sa pagserbisyo. Bisan wala sang kapalit, basta importante maka-serbisyo ako sa amon nga sa amon nga pumuluyo diri sir. Why ni boy lop aray? Sige. Makikita. Wow, yan. Sige, forma. City of Tacloban, where he have joined in the relief operation, but the problem increasingly is getting there with help, with supplies, with people, and then fanning Since out. Haiyan missions began, the Red Cross firmly established itself as dependable and arguably the biggest responder for geographically isolated communities. Highly trained Red Cross volunteers meticulously comb interior barangays to ensure no one is left behind. From emergency to recovery, Red Cross dedicate resources in areas beyond the reach of others. Consistent with its mandate, Red Cross provides intervention in areas of health, sanitation, irrigation, shelter, and livelihood, among others. Puting Bato, Isabel Leyte. Like most communities in central Philippines, the scenic upland barangay bear painful scars from the rampage of Super Typhoon Haiyan. But months after Red Cross dug in, a bigger catastrophe emerged. Agriculture in upland barangays are in peril, not only from typhoons, but from decades of chemical abuse. Ang nagamit ko og kuan fertilizer nga commercial dili maayo. Sa sunod nimong gamit, igo lang mabuhi. Kuan jud para nako na problema jud ko kay ang yuta nagkaumal bitaw do nang wa nay tambok ang yuta. Tending vegetable farms that now produce close to nothing, a small group of farmers initiated a move. Seeking guidance from the Red Cross, they sifted through countless interviews and physical data to zero in on the culprit. Acid residues from chemical fertilizers killed the soil. Normally, in the commercial scenario, the focus is always on the final produce and the marketing aspect. But we in this program are very clear what we want. By focusing our attention beneath the soil, so there was a great resistance first. What is this concept of working beneath the soil? Owing to decades of commercialized agriculture, farmers in Barangay Puting Bato are accustomed to promotions focused on products and crop value. Red Cross volunteers campaigned in the community level, explaining the true essence of organic farming. Food security begins beneath the soil. Nga akong yalagaan nga yuta kay mga pansil-pansil na ba yan eh. Makaumal magud ko una. Karon sir, naningkamot mo ko nga pag kuan ining seminar, dili na ko makagamit ni ana. With the support of the agriculture specialist from the government, from the Department of Agriculture. We give a training to the beneficiaries in organic composting,
organic pesticides and different crop management techniques. Uhot lang bitaw sa humay akong gikuan mao ra gyud akong nasabtan kay wa pa man ko kaagi og mga seminars kanang organic mao pa ko anak ka mao wa mi kasabot nga kana ding amon silinganan na ade ng mga organic kanang mga tangkong ganas amo ng mga tanom. As technical training progressed further, this remarkable community-driven initiative gained ground. Farmers in Barangay Puting Bato began embracing the concept of natural farming. Nabugatan ako sa primero start lang nga pagkuan ako kay magugmad pa mi sa yuta kung magtanom nako mudunar gid ka ko As early as June this year, members are looking forward for their initial output. While they all have a long way to go, farmers here now believe they have invested their effort right where they will benefit most in years to come. Sa katong gihimo na ako nga fertilizer akong gibutang dito sa akong tanom, ning sipak man. Ning kuan man siya, ning kamot man siya, wa pa mangani ang spray. Sa akong kabahin, ang yuta gyud kay mananom ta, mabuhi man. Nindot ang resulta niya. Makapuli-puli mig tanom, kung sobra-sobra na sa among pagkaon, makabaligya sad ko. Organic farming is not a magic, it's a method. And now they are convinced. They are all coming regularly for this and they are learning from each other. And, helping each other grow in the organic way. Iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako ay kanyang kinukupkop at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at ng buong katapatan. At sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako ay kanyang kinukupkop at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at ng buong katapatan. At sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako ay kanyang kinukupkop at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at ng buong katapatan. At sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa.
Iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako ay kanyang kinukupkop at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at ng buong katapatan at sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako ay kanyang kinukupkop at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at ng buong katapatan at sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako ay kanyang kinukupkop at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at ng buong katapatan at sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Iniibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang tahanan ng aking lahi. Ako ay kanyang kinukupkop at tinutulungan upang maging malakas, maligaya at kapaki-pakinabang. Bilang ganti, diringgin ko ang payo ng aking mga magulang. Susundin ko ang mga tuntunin ng aking paaralan. Tutuparin ko ang mga tungkulin ng isang mamamayang makabayan at masunurin sa batas. Paglilingkuran ko ang aking bayan ng walang pag-iimbot at ng buong katapatan at sisikapin kong maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. Iniibig ko ang Pilipinas.